magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Yana. Ang ating unang pasabog! Happy New Year! Happy New Year! Oh my gosh, I'm so excited for this year dahil ramdam ko na. 2025 Correct! na! This is the year na Disney princess na ako! Paparamdam sa akin ni Lord na this year, last year is a year for strengthening. Correct. Yan, sabi niya, 2024 is a year of challenges kasi it's a year of for you to be strong. Yan. Ngayon, sasaluhin mo na lahat ng mga blessing. 2025 is a year for receiving. Yan. Tanggap. And speaking of tanggap ha, tumatanggap pa po kami kung naging busy po kayo last year. Alam namin, naiintindihan namin eh. Huwag mag-alala, di ba? Tumatanggap pa rin kami ng mga belated Christmas gifts. Ay, Go! lalong-lalo na yung mga OFW kasi naging busy kayo sa family ninyo. Totoo. Okay lang. Wala namang problema. Kung ayaw ninyong actual na mayroong mga binibili ng mga items para mag-shopping, i-cash nyo na. Tama. Maging buena mano na kayo ngayon 2025, di ba? So we all pray that this year will be a great year for us, di ba? Tanggapin po natin lahat ng mga ibibigay sa atin ni Lord this year. Alam mo, recently, meron akong isang kaibigan na naiyak daw siya dun sa sermon na napakinggan niya. Kasi ang sinabi kasi doon ni nung nagse-sermon is that the Lord gives you what you need right now, which is totoo, and what you also deserve, 'di ba? Parang ganon. Umiyak siya kasi parang feeling niya deserve niya more eh. Parang bakit yung mga iba, nung kinukumpara niya yung sarili niya doon sa iba, yung iba hindi naman sila masyadong mabait, hindi sila masyadong sumusunod. Yung alam mo talagang may ugali, yung kung magtuturuan o magtutulakan kung sino yung pinakamakasalanan, unang itutulak yung kakilala niya. Parang ganon. Pero bakit mas madaming biyaya yung taong yun? Parang ganon. So, nalungkot siya na, so, hindi ko deserve, Lord. Or, hindi ko kailangan. Kasi the Lord gives you what you need right now. So, ibig sabihin, hindi ko kailangan. Ang dami kong kailangan. Yun yung tanong niya eh. So, bakit ganon? Sabi ko sa kanya, alam mo, friend, hanggang ngayon, tanong ko din niya. Diba? So, ano lang, habang nagbubuhay, may pag-asa. Every day, may pag-asa na magiging magaan din ngayong araw na ito. Diba? Sabi nga din sa Bible, ngayon hindi mo maiintindihan yan eh. Kung bakit? Definitely, maiintindihan sa pag nalagpasan mo na siya. Yung wisdom, makikita mo na, ay, kaya pala. Correct. O, tsaka, yung nakikita mo sa iba, hindi mo masasabing halimbawa, biyaya lahat yan galing kay Lord. It could be galing din dun sa kalaban para hindi nila maalala si Lord. Pwede din. O di naman kaya, hindi mo naman kasi alam yung buong kwento ng buhay niya. So kaya siguro, kaya binigay sa kanya yan, yung mga blessings na nakikita mo, kasi ang tindi rin ng problema niyan. So parang pag-balance ni Lord yan, minsan may ganong lambing si Lord eh. Ganon, nalagapak ka ha, teka. Angat kita para hindi ka naman masyado magtampo. Di ba? May mga pag ganon. At hindi natin alam yan. Ano bang basehan mo? Ano bang basis mo kung bakit itinuturo mo yung mga kakilala mo? Social media lang ba? Naku, isang malaking joke ang social media. Well, sa akin, kung according sa sinabi niya na alam niyang makasalanan, tapos parang binibiyayaan pa, sigurado ako hindi galing kay Lord. Nakaka-nervous yung ganon. Kanino yan galing, di ba? Gusto mo ba yung may natanggap ka pero hindi galing kay Lord? Di ba? Isipin mo bibigyan ba ni Lord ng biyaya yung mga masasamang tao? Hindi. Ay, nako, patay tayo dyan. Hindi, paano nga? Yung halimbawa, yung mga alam nilang mamamatay tao, o kaya yung may mga gang, pero ang gaan ng buhay. Bakit ganun? Yan yung tanong niya. Yan yung tanong niya.
Sa perspective mo lang magaan ang buhay, pero hindi. Sa totoo. Yun, sa totoo. Yun talaga yun. Imagine mo kung mamatay tao ka, yung... Kung paano siya alam mo rin, patayin ka yun eh. Totoo. Anytime pwede kang ka-target ka anytime. Correct, oo. 'Di ba? At saka hanggang sa kaduluduluhan namang angkan mo. May ganong angkan, may mga clan wars, 'di ba? May ganon. Ang wala sa kanila is yung peace of mind. Yan. Marami yun ganon. Yung meron sa'yo. 'Di ba? Mawawala lang yung peace of mind na yan if we continue to compare. Yan. Kumpara ka ng kumpara sa ngayon eh. Ayan, oo. Yan siguro yung dapat iniwan mo na ng 2024. Ngayon kung hindi mo pa iniwan, hindi naman too late. Correct. Pwede pa rin, hindi naman porke. Ang uno pa lang tayo. Correct. Diba? We have 365 days. Amoy pulbura ka pa. Sa true! Yung kulangot mo maitim pa. Madami pa tayong pinaiinit na spaghetti at tamong timola. Diba? So, you have the whole year while you are living. Diba? Hopefully, matapos natin ng isang buong taon na naman, 'di ba? But while you are living, while every day ginigising ka, 'di ba? Binibigyan ka ng chance to enjoy life, 'di ba? Binibigyan ka ng chance to see your blessings at binibigyan ka ng chance na iwan yung mga negative things na ginawa mo kahapon or kanina. Tama. 'Di ba? Iwan mo na yung mga yan. Ayan, yun yung lagi nating dapat tinitingnan pag New Year, yung a better version of you. Yes. Diba? Hindi yung pwedeng ikaw pa rin yung dati. Dapat may target ka 2.0 na ito. Yan, Kumbaga sa, anong pangalan? Minerva 2.0. Leveled up Lloyd. Diba? Ganon. Doon nakaraan pa yun si Minerva. Sorry. Nalala ko, nag-stick sa mind ko si Minerva. Ako, ano man ang pangalan mo? Ikaw yung S++ version. Diba? Correct, Kung ang phone nga, nagbabago ng edition. Yan, nag-update nga yung software. Correct, totoo. So, dapat mag-update ka rin din. Pwede ka rin mag-update. Update mo, try mo gandahan yung ugali, di ba? Yung mga ganyan, iwan na yung mga hindi mga gagandang bagay. So, and that would mean also comparing yourself with other people. Correct, oo. Oo, tama na yung tigilan mo na yan. Oo, hindi siya hindi siya nakakaganda. Hindi siya nakakadagdag yaman. Correct, Hindi rin kasi bakit? Hindi mo na nakikita yung sarili mong yaman eh. Blessings na lang ng iba, doon ka na nagfo-focus. Lagi mong kino-compare. Tama, 'di ba? Focus on sa sarili mo na kahit gaano kahirap yung buhay, nakaka-survive ka. Imagine mo noong 2024, ilang beses ka na nagsabi na hindi ko na kaya. Pero inabot ka ng 2025. Ayos ka naman ngayon. Diba? Aminin na natin, bumigat ka pa ng 3 pounds kasi ang dami mong kinain nung season of Christmas. Correct. So ang dami mo pang kinain. Doon nga sa kakilala kong yun na nag-question, hindi ko pala nasabi sa kanya pero sasabihin ko na lang din pag nagkausap kami na sa gitna ng parang pagrereklamo niya about yung life na kulang. It was also last year na nakapag siya, US. Wow. So, kulang saan ka pa? Diba? Nakapag-US. So, I mean, that enough is a blessing. Madami mga tao na ang inabot lang nila ay LA as in Lower Antipolo. Diba? Hindi kaya New York, Cubao. Florida Blanca, Pampanga. Yun lang ang mga inabot. California Square Garden sa Mandaluyong. Yun lang ang mga inabot in their whole lifetime. 'Di ba? Pero ikaw nakarating ka doon with your kids, 'di ba? So, yung ganyang klase mga bagay dapat nating ipagpasalamat. Hindi na natin nakikita 'yun eh. Yung isa kong kakilala, nalulungkot siya kasi lagi siyang broken-hearted. Gets ko, malungkot yun. Pero alam mo ba, Jex, na every time broken siya, nasa Belgium siya. Diba? Sabi ko, nung broken ako last year, Belgian waffle lang na-afford ko sa MOA. Hindi ko carry pumunta ng Belgium. Diba? Ito kasi yung problema natin kung minsan, lagi kasi natin ang chine-chase natin is yung happiness. So palitan nyo yung happiness instead of happiness, hanapin nyo yung joy. Yan. Kasi happiness external na mga bagay yan. Correct. Nag-fade yan, nawawala yan. Yung kanta nga, di ba? I've got joy, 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 joy down in my heart. Yan. Sa puso. Internal yan eh. Ang pangit yung pagkakanta ko, pero maganda talaga yung kantang yun. Sa kalooban. So look for joy instead of happiness. Totoo. Kasi alam mo yung mga, if you see the blessings of other people, tapos naiinggit ka sa kanila, ibig sabihin, ang tinitingnan mo lang yung mga material na mga bagay. 'Di ba? Correct. Madami pong hindi material na bagay. Madami pong mga
ganap sa buhay natin na hindi natin nahahawakan, pero pwede magpaligaya sa atin. Correct. At lagi natin tatandaan, ang mga gamit ay lilipas, kukupas, mawawala sa uso. Tama. Diba? At kung laging dyan lang tayo nakabase, nako, mabubulok ka ng maaga. Walang contentment dyan. At hindi mangyayari talaga ang contentment. Diba? Parang katulad lang yan ng yun nga, bagong cellphone. Kung every time that there is a new cellphone or new edition, kailangang meron ka nun, hindi ka matatapos dyan. Kasi laging meron. Nakakapagod siya. Kasi once a cellphone goes out in the market, it's already considered obsolete. Oo, tama. Ano na yan? Luma na yan agad. Wala na yan eh. Wala na yan. Oo. Kakalabas lang yan Hindi mo pa nababayaran siya ng full. Correct. Pero luma na siya. Bakit? Meron lalabas na bago. May lumabas na naman na bago. Diba? Kalalabas na nung 25. In a few months, may 26 na. So, ibig sabihin, kung dyan ka magbe-base lagi sa material na things, wala. Hindi talaga yan natatapos at hindi yan talaga nauubos. Ayan. So, ngayong 2025, baguhin mo na. Ayan. Ibahin mo na yung target mo na dapat makita mo yung inner peace sa loob mo. Totoo. Ayan. Yun ang pinaka-importante sa lahat Iba talaga yung maibibigay talaga sa'yo ng ng kapayapaan sa puso. Yan. Iba yun. Iba talaga yun. Nakakatulog ka ng mahimbing sa gabi. Correct. Gigising ka ng maganda, kaaya-aya, at fresh sa umaga. Kasi, halimbawa, naiinggit ka sa maraming mayaman, di ba? Kunyari, naiinggit ka dun sa mga may negosyong malalaki. Pero alam mo ba, taratitat yung mga yan, tarantang-taranta yan. Maski na, di ba, maski they are on a vacation, they cannot be on vacation. Lalo pa sa mga negosyo na gumagamit ng online. So, na malalaki, 'di ba? Hindi tumitigil 'yan kasi ang online laging nandyan. Hindi katulad na kunyari job natin o kaya job ng kunyari bangko. 'Di ba? Na kapag ka umalis ka diyan, iwan mo na 'yan. 'Di ba? Kunyari taga-bangko ka, naiinggit ka dun sa buti pa siya may negosyo, ako taga-bangko, teller lang ako, ilalang mo, 'di ba? Pero ikaw nakauwi ka na. Kunyari hanggang 5 PM ka, nakauwi ka. 7 PM kunwari. Hindi mo na iniisip yung bangko. Tapos na yun Tapos na ang banking day. Pero yung may negosyo, hanggang 9 PM may mga kausap yan. Tama. 'Di ba? Pwedeng nag-online selling yan ng madaling araw. 'Di ba? Paano kapag aminan na natin, kung nagigising po kayo ng madaling araw, tapos nakita mo madaming online sellers, because marami pong gising ng madaling araw ng mga buyers. Correct. 'Di ba? So walang tulog. Pero mayaman sila, may negosyo. Pero walang tulog, walang pahinga. Ayan, mahirap din yung negosyo kasi ako dati naranasan namin yung magkaroon ng negosyo, magkaroon ng warehouse. Sa warehouse na nga kami natutulog. 'Di ba? Tingnan mo. Pero Jegs, may warehouse kayo. Kung titingnan siya ng ibang tao, parang sa labas. May warehouse. Kung alam nyo lang. Pero kung alam nyo lang, di ba? Totoo Too much is given, much is expected. So, malaki yung ibinigay sa kanila ng mga blessing na material. Malaki din yung kailangan nilang gawin para ma-maintain yun. Correct. Yung lifestyle na ganon, yung basta yung mga tao correct, 'di ba? Parang katulad ng pandemic, lahat tayo na problema, 'di ba? Pero mas problemado yung boss natin. Mas problemado yung mga CEO ng mga kumpanya. Kasi syempre, ang iisipin niya din, yung mga tao sa ilalim niya. Correct. Ganun yun. So, wag nang tingin sa blessings ng iba. Tingnan mo yung sarili mong blessings mula ulo hanggang paa. Madami yan. Ayan. Tama. Diba? Ako para sa akin, Jex, yung makatulog ka sa gabi. Yes. Ang laking bagay nun Correct. Dahil maraming mga tao hindi nakakatulog. Hindi sila nakakatulog. Inaatake ng anxiety. Correct. Iniisip na kung, paano to bukas? Diba? Ang daming gagawin. O ikaw parang, chill ka lang, parang ba't wala akong masyadong gagawin? Nakakatulog ka sa gabi. Masandal ka lang, tulog ka na. Blessing yun Uy, blessing yun. Dahil may mga ibang tao, kailangan pa ng mga melatonin, kailangan pa ng mga sleeping kineme, kailangan pa ng reseta para makatulog. Ikaw, hindi ka pa nga nakakalapat sa kama, nakita mo pa lang yung kama. Tulog ka na. Di ba?
Ganon. So, ang swerte mo. You are so blessed. Yes. O siya. Alright, Happy New Year po muli sa inyong lahat. Happy New Year! Ayan, mula po sa mga kumikinangers. Ako pong kumikinang na uno, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!